Naman ang ginawa mo at ang utay hapdi itong puso ko. Ang sabi mo ako lang pagkaibigin mo. Bakit ngayon ako ay nawalan mo? Naman ang ginawa mo. What? Hanay ukay hapdi itong puso ko. Kahit haba na ang panahon ay ikaw lang maraming salamat. So, asay na pirakan. Ito yung